So, welcome back to my YouTube channel. And for today's video, gagawa ako ng strawberry and mint slime. Basta ganyan yung kalalabasan niya. Ayan. Ito nyo ba siya? Strawberry mint slime. Nagkakaroon ng parang lights yung slime natin. Kasi ganun ko siya ginawa. Ewan ko. Pero baka sa flash lang yun, Kakaroon siya ng parang white-white. So, ayan. Papakita ko siya sa inyo. Ay, ayaw mo. Ayan. Ayan, ganyan siya sa loob niya para alam ninyo. And pag minix, ayan. Ayan. Ito kasi guys, white slime yung ginamit. White glue yung ginamit ko. Eh, yung ngayon is iba naman. Ayan. Para magkaiba siya, okay? So, ayan, basta. Okay, so let's start. Yan, ito na siya. Yan, wala na akong white glue. So, pasensya na. Puro glitter glue, color glue na sila. So, unahin ko na yung sa strawberry. Kasi matagal gawin yung pag glitter glue. Ayan. Hindi ako masyado. Hindi ako masyadong sanay. Ganun. Yan. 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 Hindi naman natin siya ubusin lahat. Wala lang akong glue, ubusin ko pa, diba? So, ayan. So, ito pala activator ko. Nakalimutan ko siya ngayon. Ayan. Ouch! Ang sakit. Ayan. So, mag-order na kayo kay Everything Kawaii Supplies. Ayan. Pro-promote natin yan. Pati kay Shana. Yan, hi Shana. Pati na rin pala kay Sophie or Sophie Lorraine. Yun. Pati na rin pala kay Faith Miklat. Pati na rin pala kay Jade. Pati na rin pala kay Alyssa. Pati na rin pala kay Pressy. Pati na rin pala kay Irish Claire. O, diba? Yan. Yan. Kapag ganyan siya, hindi po siya totally na-activate. Kasi kita nyo yan, diba? Kanina pa siya, parang slime na siya, pero hindi pa talaga slime pag ganun. Hindi pa tapos yun. Yan. Yan. Okay, so, yan. Yan. Mix lang ng mix para alam natin kung diba? Para maging slime na siya totally. Yan. Nahirapan ako sa paggawa ngayon ng slime natin kasi nagmamadali na rin ako. Dahil malulubat yung cellphone ko pero ako vlog pa rin ako ng vlog. Yan. Palubot na kasi yung cellphone ko. Yan. Kasi nga, tapos aalis kami, hindi ko na-charge yung cellphone ko. Nagamit ko siya kanina umaga kasi kanina umaga, kagabi, tulog kami kinalala ko dahil ngayon nga, alam niyo na yung nangyari. Ayoko na sabihin dahil naiiyak ako. Basta, so, ayun. Doon kami natutulog. And malayo siya sa school ko kaya nakakapag-absent ako. Yan. Pero okay lang yan kasi babawi naman ako eh. Yun nga lang, maghahabol na lessons, gano'n. Projects, yan. Tutulungan na naman ako ng mga kaklase ko. Mabait naman yung mga yun eh. Diba? Pati pagsisalita ako, nagmamadali na rin eh, no? Nabubulol-bulol na ako. Yan. Yan yung strawberry natin. Yan. Tapos, ito yung magiging mint natin. Tama naman yung color niya, diba? Parang mint na rin naman siya. Kaso, masyado lang siyang color green. Pero, okay lang yan. Tulad lang nung, nung ginawa natin. Oo, yung ginawa natin kahapon. O, diba? Ang ganda niya. Para siyang basta, ang ganda niya. And, ang dami pa palang tira, guys. Oh. Hindi ko na nalagay kanina. Sayang lang. Hindi ko na sama. Nang hinayang ako dun sa part na hindi ko na sali dito para gumawa ng slime. So, ayan. Baka hindi na ako makapag-shout out.
Basta guys, babawi ako sa inyo kasi ngayon alam niyo naman yung situation namin. Sana maintindihan nyo. Tsaka kahapon. Nag-upload ba ako kahapon? Oo, nag-upload yata ako. Oo, basta. Nag-upload ako kahapon. Yun lang alam ko ako nag-upload ako hindi. Yan. So, wala na. Sobrang ano na ako ngayon. Lutang. Yan. Nawawala na sa sarili. Parang ganon. Lutang. Ganon. Diba? Nakakalimutan yung mga bagay-bagay. Okay. Tapos, guys, sorry kung minsan lang ako mag-upload ngayon, minsan lang ako mag-heart ng mga comments ninyo, ganun, kasi nga, busy, tapos, diba, basta na lang talaga yun. Ito na yung slime natin. Sana panoorin nyo itong video na to, para alam nyo, sana yung dahilan. Kung ba't minsan lang ako mag-upload, ganun, tsaka, sa mga kaklase ko din dyan, yun. Kasi nga, yun, araw-araw doon na kami natutulog kina lola ko. Wala na si lola ko. Kami nagbabantay kina lolo ko. So, nakaano si lola ko ngayon. Yun. Linisin na lang natin yung container natin. Yan. Diba? Kasi mamaya wala na yan eh. Diba? Kukunin na nung green yan. Yan, ito na siya. Parang siya, ang ganda niya. Yan. Yan, alam ko naman eh. Diba? Yan. Okay, so kikip na natin to. Dito, lalagyan natin siya dyan. So, dito na tayo. Yan. Para mabilis na tayong gumalaw. Hindi na tayo pabagal-bagal. Yan. Yan. Ang dami pa niyan laman. Maglagay pa tayo. Sayang naman kung di ko malagay. Kaso lang, yung natin, yung parang size na ganun. Basta mamaya, maintindihan niyo siya. Kung gaano kalaki dapat yung gagawin. May ganun kasi. Yan. Ang ganda nito. Yan. Yan. Kung alam sana, hindi naman to sobra, hindi naman overactivated. Diba? Kasi dinamihan ko na talaga para hindi tayo mahuli mamaya. Dahil naliligo na kasi mami. Aalis kami. Ayun na yata eh. Ay, hindi pa yan. Hindi pa tapos yan. O, diba hindi pa tapos, guys? Sabi sa inyo eh. Ay, de joke lang. Tapos na siya. Yan. Mamadali kasi ako. Sorry. Yan. Yan. Ang nangyayari kasi sa amin, guys, is, pa ba? Magulak si namin eh. Kapag gabi na, doon na kami matutulog kina lola ko. Kami magbabantay sa kanya. Kay lolo ko ganon, sa may mga pinsan ko. Tsaka mga pamangkin ni mami. Mga pinsan ko nga. Tsaka pamangkin ko rin. Tapos, pag umaga, uuwi kami para magpahinga. Tapos gabi, yun na naman. Doon na naman kami. Ganun. Syempre puyat ako. Baka pagdating ko sa school, mas lutang pa ako sa mga kaklase ko. Nakakaya naman kung ganun, di ba? So, ayan. Salamat panood ng mga kaklase ko. Hehe. Sabi Genesis, if you are watching this, sana maintindihan niyo ako. Yun. Yun. Yan na. Yan. December 1 kasi nawala si lola ko. Kaya December 1 din ako nag-start na mag-absent. Dahil di ko kakayanin, baka umiyak ako dun sa room namin. Di ako makapag-focus dun. Yan. Ito na siya. Pina-activator yan o, diba? Kunin na ba natin to? Yan.
Yan. Yan. Yan. Okay, so ayun na siya. So, ito na siya, guys. Tapos yung slime natin. Ayun na siya. Glossy na rin siya. Nilagyan ko siya ng glitter glue natin na red. Kasi parang ang ganda niya. Ayun na, diba? Ang ganda ng texture niya, promise. Yun yung talaga nagustuhan ko. Ayan. Favorite ko yung mga gantong texture. Yun. Ewan ko, pero favorite ko sila. Yan. Yan. Ito na siya. So, ito na. Ito na rin yung strawberry natin. Yan. Oink. Nag-ano siya eh. Yan. So, meron tayo nito. Kasi, finix ko yung ano natin, ito. Dahil medyo nag-ano siya. Maging matigas. Yan. Yan. Ayan na siya. Okay, so. Ayan na nga guys, ang gagawin natin is ganyan natin siya. Circle natin. Circle na rin natin. Yan. Yan. O, diba? Uy, ang ganda niya. Kahit na ganyan lang siya, ang ganda niya. For me. Yan. Tapos, meron kasi ako nito. Itong pink something something. So, yan. Pink butter slime to. So, ayan. Naamoy. Ano siya, meron siyang bubblegum scent. Pero butter slime yan, baka sabihin nyo bubblegum talaga. May bubblegum scent lang siya, pero hindi siya ano. So, ayan. Pinag-mix ko sila. Yan. Yan. Kasi parang kulang siya sa ano. Yan. Yan. Ito na siya. Laki na ginawa natin, wala din naman palang maano eh. Nakakainis. So, ayan na siya. Ayan na. O, diba? Buti, ano, mint na lang yung ginawa natin. Huwag na yung ano, yung may glitter. Kasi hindi naman pala siya magagamit. Diba? Yun naman pala yung magagamit eh. Ito lang naman pala yung ginawa ko kanina. Yun. Ay guys, by the way, ipapromote ko sana to. Si Slimy Semenel. Na sobrang effort guys para sa slime natin na to. Yan. Hindi to sponsored ah. So, ayan. In-order ko yan. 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 Grabe yung effort guys ni Slimy Semenel dito. So, mag-order na rin kayo. Yan. Yan. Tapos ito, na may cover ko na to. Yan. Yan. Ito yung ano, yung ginawa ko kanina. Minake-over ko yung mga slime. Ito. Ito yung ano eh, yung may bubblegum scent. Yan. So, ayun na nga guys. Bye! Mag-iingat kayong lahat. Keep safe and, ayan. Tapos ito rin, minikover ko na rin siya. Crunchy slime na rin siya. Yan. Minikover lahat ng in-order eh, no? Yan. So, ayun guys. Bye-bye. Love you all. No hate, spread love. Bye!